Akala ko ikaw ay akin. Pero merong iisang trip na magkakasundo tayo. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Akalain mo yon? Akalain mo yon? Ang tagal-tagal mo na. Ang tagal-tagal mo nang nakikinig sa akin. Oo, ikaw. Hala, hindi ka pa nakikinig. Buti naman nandito ka. It's a happy Tuesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Yes, 1 taon nang tumatakbo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Teka lang, bago ang lahat, pakibati muna ako. Dali. Batiin mo ako, sabihin mo, happy 1 year, Mara Tony. Mara Tony, 1 taon ka nang tumatakbo. Tumatakbo sa isip ko. Oy, alam mo, iba pala sa feeling kapag tumatagal kayo, no? Mas una pang sinelebrate yung anniversary dito kaysa sa secret. Anyway, ako pang inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan. Sa programang Love Trip. And I know, alam ko naman na medyo naiinitan ka tapos biglang umuulan. Ang gulo, no? Kanina ang sarap-sarap ng biyahe mo, hindi mo alam kung anong kakamutin mo kasi nga ubod ng init. Yung kilikili mo, may amoy. Tingnan mo yung, amoy mo nga yung kilikili ng katabi mo, dali. Tapos ngayon, hindi ka naman makalabas, hindi ka makabiyahe kasi nga ang lakas ng ulan. Ay naku, buti na lang dito ka napatambay, no? Good to hear you, good to see you here. O sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon, lalo na sa'yo, kuya. Mag-iingat ka at gusto kong tandaan mo na dahil anniversary ko ngayon, syempre, dapat may pa-spaghetti ka naman dyan. Okay, gets. Nakalimutan mo, anniversary nyo nga palang mag-asawa ngayon, no? Ay, hindi maratoni anniversary namin nung jowa ko sa kapilit bahay. Tapos naman, whatever you're celebrating right now, mapa-birthday man yan, mapa-anniversary, happy anniversary sa atin! Naway magtagal pa kayo. Magtagal pa kayong nagtatago. Wag ganon. Aminin mo na. Naway magtagal ang relasyon nyo. Naway walang gumambala. Nako, Diyos ko. Sabi ko sa'yo, sige na nga. Ikaw, bahala ka kung gusto mong mag-risk. Kung gusto mong mag-risk na makita yung Facebook page ko, yung aking pangalan ay Mara Tony. Maratone. Naku, baka biglang tumigil yung celebration nyo, Anyway, tuloy-tuloy lang po ang magandang daldalan. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.